Good day mga kawais, welcome back to my video. Karon mga kawais kay mga alas alas 12 kape na sa hapon. So kailangan na dyan tumutimo no kay mura ni kulo-kulo na kung tiyan na. Diyan kaniya buntag na may napabukal itong saging mao to atong kaunon karong adlaw. So kay nadi ko ganda maginamos o ang kulang na lang ani mga kawais kay ang sili o ang saging mismo. So, balik ko sa pagpanguhag sili, no. Itong sili mga kawais, no. Kagahapon na siya kawais. Kay, nagpa-harvest ako sa kumanghod. Gikan rin sa tinanong, mini garden na mga kawais. Bada, ang pupo dara. So, nakurot na, gipupo tanan sa kumanghod. Ang nabili na, green o brown. So, nindot yun yung naputay tinanong mga kawais, no. Kay para, kinot na maglisod, mangita. So, inan, pupughan lang mga kawais. Ganun. Panington ka ba samtang ga usap-usap ka nya magpangita kag tubig nya ma-appreciate yun imong tubig ba kalamis tubig ato man itong kuha mong kawait kuha ang tag to ano mo na to kuwais para mamaaks tong dila ba so ko mo kuwais so kubkob na tama kuwais na mo ning sili kuwais no ato na ning pugon para gawas ang duga ba so nimo re kuwais sa uso ni mo kuan saging nilungag sili Amo naman yung mukbang ito may kawali sili ato na ipababaw raw naghinambog nagputan niya magagay-agay rin niya nagpalong sa kamera ba ang ragig na mudulot sa mong dila mga kawait ng halang-halang timur ito mga kawais. Diyan tama na akong video mga guys kay Gel Moranas nigo. Mas kahala ni. Napa isa kasi lim guys, so last bite. Last bite mo na. Tayo na biging gamay. For the last seconds. Bago tayo mag-close, kita sa mga isa kasili. Bye.